Pasensya na mo may buntag kaninyo Dolanday o sa mga suking tigpaminaw sa inyong programang mga kaplod sa kinabuhi. Good morning, Dolanday. Please be patient. And to all the listener of your program, Stagnant of Your Life. Ginini. Sige. Itago na lamang ko ninyo sa akong tinuod nga pangan nga Chaffer. Just call my name and I'll be there. Chopper. I like Chopper. Ako na kayo. Chopper mo na day. 20 anyos na ako. Umuangkot ko nga usa ko kadats may tomboy. Yes, I accept that. Dolanday. I am nagkaroon ako kailangan mga police bay. That's my tomboy. Pasensya na kung 5 ka pages ang akong suwat. Please be patient, Dolanday, because there's 5 pages of my letter upon my situation. Kamu na lang bahala. Mubasa niya na. It's up to you. You want to read this? Okay, go ahead. It's a very, very long story, Dolanday. And this is the story of the Stagnant of my life. Balik. Taga North Cotabato yun mi. Apan sa dihang high school na ko, nibalin mi sa Malalag. I came from North Cotabato, Dolanday. But now I'm here in Malalag. Hangtod nga naabot ko din sa Lakbayan sa Davao. Until I'm joined forces in the Davao City. Itrabaho ko maski unsa Dolanday para lang mabuhi. I work anything, any kinds, anywhere, any place. Tungod lagi sa kapobrehon Dolanday. Because of where my situation, we're very poor. Together with my family tree, family and friends, and tables and chairs. Di ko gustong magsaliglang sa kong gilikanan mo nang naningkamot po kong akuha. I sacrifice a lot of my ability, my capability, my talent, my... yes, that's true, Dolanday. Buyag basad, kas kalima. I'm tired to read this year later. Kabahay ni sa babae nga akong nainlaban nga si Judilyn. It's all about my, the girl I love. I love. Nasa elementarya palago kahibaw na ko nga babae po ang akong gusto. When I'm in elementary, Dolanday, I know myself. I like girls. Hangtod nga na high school na lang mi. Until I'm going to a high school college. Sugda na to kung gapnod sa dihang nasa high school mi ni Judilyn. This is the starter of my stagnant of my life when together with me, Jeneline. Julie? What's the name? Judeline. Okay, I'm sorry. Pardon me. O ganyan na. Ang gapnod sa kong kinabuhi. And this is the story of the stagnant of my life. O ganyan eh. And this is Ay tabo. But happy.
Ikaw, Jude ba? Ay, dula lagi na ako na yung sangat na nanay. Uy, pagpayara ko diya, uy! Ang sama ka na, Jaffer! Ay, pagkuha na. Good, kabalo ba ito sa kuha nga kuhan kay ko sa mga abding. I love you na kanimo ba? Ay, nagplata ni mo. Eh, kasi kuhan ba? Uy, parehora ba yatang babae noon sila Ano, di ko pa rin ito babae di ay. Hindi pwede di ba kung ako sa babae nga kasing laki. Uy, kayo na sila sa Urika! Sa kanyang paganita! Ano na kay kuhan na sa manday ka. Isigan kuhan ng mga laki. Laro nagyapon ka ng mga laki niya. Sa kita na ako, kay kabaho ko si mga gusto. Kaya siyempre, babae ko gugod niya. Laki na akong kasing-kasing. Kaya sagod niyo mo, ay, pag kinayas, good. Ay, dili ko ni mo, Jaffer, uy! Sa Chopper. Aluhan, istorya niyo ba? Dili lagi ko, ni, lain kayo, uy, parehora tang babae noon sila. Ano, kanina para sa babae na, hindi lami. Uy, sorry Ano po, na, Jaffer, kundi- kaya lalaki ang akong gusto mauyab, uy, dili ko ganag paras ni mo nga. Sa mga gusto, hindi ka ganan, That's my tomboy. Dahil ko kining akong flower nga gibuhat Ay, ako. nilagi ko. Siko, ang gulo ko pala ba, juga ko. Diyan na ka, uy, mag-study pa ko, naku, sa aralin nun niya. Ayun, gang, kaitan. Jude, anak ka, Jude, anak ka. Ay, Judeline. Ano ba Ay, tumbuyan ni, uy. Nakoy, ayun si ko. Ako, siya kay buhok ako na ipa-highlights kong buhok. Idol mo na ko si ko. Ako, gym shop ko. Namuhok-muhok ba? Nakoy, kwanda na rin ko hatag si Bono yun. Barbecue saging, oh. Barbecue niya, saging sa mana, uy, masig pananakyo. Barbecue saging may nga. Sa mo, ay, good pag inanak. Sinasugtan ako ba? So, gawin. Mura magaga dito Pilipino, hindi ko ni masugtod. Kasi nalapot na ng pagka-Pilipino, sugtod. Ay, na, good movie. Yes, Hindi, kapilat kayo, nandilagi ko ni mo. Ay, gusto na ko, lalaki. laki, magyapon akong kasing-kasing, ora magyapon ang diferensya lang. Ako, magkapakalipay ko ni mo, ikaw pasakitan mo ka ng mga laki. Kabaw, may kanako, gyud. Uy, Jaffer, mas kalimot ka, babae, pud ka. Lagi, babae ko nga na day kong babae, day ko, palawas naman ako yung babae. Suktan ako ba? Ikaw sa magay. Kulit kayo ka ba? Dahil lagi sa niyong pangulit. Saan yung pagkuhan ako sa imong tampis nga kasing-kasing ugat. Tampis nga oo, di ka na ako samok-samok ko, di ka na ako kulit. Sa day ka di ay. Kabalo ba yan? That's my tomboy. Oh, ayaw pag inakaw. Uy, nasi sir. Oh, makasama na po. Hi, sir. Good morning, sir. Good morning. Good morning, mamarama mo, bride. Ayos ka na si sir. Babuli kayo. Sir Payong. Nagunsa man mo din, nagunsa. Welcome to my little kingdom. Sir, kuhaan sir ba? Wala din na ito mausap ng project. Sir, listen mo din project. Ayaw na. The damage has been done. Okay? Very shallow reason. Ikaw, Day. Asa man mo ang project ni mo? Huwag yung kagapasat project ba? Project ka to sa economics. Sir, sabi ko ka na, sir, kay kano nang nabisi sa bahay, sir, kay wala mang goy tao sa balay, kaya kung mama, nangulig sila sa buhol. Ay na. Imo nang i-provide na, kay kung hindi mo na i-provide ng imong project, dito ka ma-report sa chairman sa student affairs. Sabi gusto niya. Sir, magkurog-kurog lang yun yung white, sir. Ayaw ko ka na nabang istorya, Day, ha? Ha?
Basi bisik-bisikan ka na ko sa kong... Ang zaman. Sabi rin pa kayo na sir. Ay, magsusundo ka ng mga pamasyadante niya. Ay, magsusundo ka ng George, ha? Si George, ha? Abnormalon, may kung ito ka bata to. Sige na. Sir, bullying kayo ka sir ba? Oo, dala, imo na niyo. Ano man na sir? Isa ka bully ka lubi, di ako. Ako na chauffeur, uy. Hingi na ba? Hingi na. Sunti ka ba? Sige, anak ko. Sige na lang, uy, uyab na ta. Kana ba? Hindi ko maglibog ba? Unsa ko na? Adilig ka, sige. Sige. Pero ayun sama-sama sa mga classmates, Sige, pag mahal na ako, iskibing. Ayun sa online ka. Sa stila ni mo Basta, paminaw sa ha? Ayun sama-sama ha? Chauffeur ba? Ayun sa ba ha? Lagi. Buhat gudana gudagang kay kabalo ka sa kung at transfer mig malalag lagi. Wala ako. Kasi na mga oportunidad dito, takabaho ba? Total, para ba tayo, kutabato, magyamon, laos-laos sa baninong sa mga kay. Ay, kung panginaana po. Kalayo ito malalag. Ano ba, kung magsakay ni kagbas, di mapas ka rito. Layo, kinagbataso ni mo. Kung masakay kagbas, okay naman. Yaan Oro ka man na ako. kumimi. Dili, kimuan na ako, balik, magyapon ko. Dili, kasi siyempre na ako gagod. Kamu na ba ito ka sa kuha nga, I love you, kay kusa. Kita ka na tulo ka bito sa ako, ano? Tulo ka bito, ano? Oh? Mahal kita. Ha? Unya na pa may isa. Mahal. Mahal kita, mahal. Oh. Someday na di ay. Chauffeur, mamisti ka. I love you too. Mamiss naman ito. Labaw pa ng I love you too. Labaw pa na sa miss. Hindi ko gusto mo transfer ka. Dili lang ka sa North Cotabato. Hinibihanan ni mga magsimay magpa-eskwela na ako. Hindi pwede. Dili pwede Judilin. Kapala biya ka sa kuang ma... Dako Ano mo ba naman mong parents dito? Tingnan dito akong peres ko. Ikaw yung gusto mo magpapalit ko. Ano ni balik nila? Alam lang, oh. Naman ako papalit, oh. Ay, limong-limong yan. Kabakan ni si Judilin. Ano na mo balikin ka dito daw? Pabrik na tayo. Hindi, ano tago. Nung mamalin na nagtinayin mo nung. Labot-labot masuk ko rin. Balik-balik. Papaling ka rin ba kaya ako tapaho. Balin ko dyan. Ako na sa'yo mas tagbot. Trabaho mo ko din ako papating kanal. Dito mag-kanal pa din dito sa Malalag. Sa irrigation, wala din kanal, din pala din siya dito. Di ba nanay mga barko diya ako ni magbiraan na nila ramutong ko. Doon na siyang tagbot. Sige na. Pagpadayan mo sa inyong pagstorya. Hindi na kami istoryahan pa. Sunod na po. Tingawon ka sa mo, chauffeur. Ako po, Junilin. Tingawon kay kunin mo, Junilin. Mato ko kuhan ba? Kung tabato pa kay lakay mo ko diri, oy. Magpayaw diya. Iwan sa'yo kwarta. Lai kasi katubang na niyo pa. Pap, Magpayaw ka diya.
Okay, Pa, dili, ang imong role pa, tingol dili, Freddy Rhodes na. Wala na ko si Freddy Rhodes, Mr. Ria. Ikaw ulit sesukay ka, sige. Mao ba pa? Ha? Dili, napabitaw ka nga na, nasakit na ko, magnakaw-lakaw pa dyan ka. Ay, pagpuyo, kabalo ka na sakit na ko, imong pakumbiyaan. Ako sama di ka, dut ko sa bato diya. Atuon ako si Judilyn pag gimingaw ko pa. Ay, pagpuyo diya, kiyat nagdaw si mo. Hindi ka musugot na Pagpuyo, pagpuyo. Agay. Ako sama ka nung mag-imong pansingbat. Balo ka nga, idol. Kaya ko si Manny Pacquiao. Ay, pagpuyo. Agay. Meron mo kung speedy na Ako na lang. si Kanami. Ako na lang, mabunog ko rin mo din eh. Sige pa, salamat. Pamasahe. Mamasahe rin, baligyan ng dayok. Baligyan ng isa kagrapong dayok, pamasahe ni ba? Hindi na tambong kayo na kinasal na. Isagulan ko na vampirong. Iksisip. Unsa pa? Di ba ang pinig pa yung nagiri pa? Nahilo na ng alampinig ka na, nahilo na. Sige pa. Pagkayo-ayo dito. Gimingaw ako ni mo ko Jut. Di siya ko kay eskwela college nun, kay pait kis papa nun. Sirat pait. Sorry, chauffeur, pero Gimingaw lang ko niyo kabalo kung gimingaw po ka na ako. ano ni ani pagkawala na kayo dapat aniun? Ano nakingon ana man ka? Jut ay paginaan na ako. Kaya sa ko ni mo, imo man pasakitan ng atong damdamin na ay, pasakit akong damdamin man. Ang samang ka, eh. Salo ako, chauffeur. Pero naglagot ko ni mo sa mong gibuhat niya mo kong gibiyaan. Anya, ako naglagot ka, nanaon ka, pasakitan na ni mo akong damdamin. Pero ako, wala ko na sakitan, ibalin mong balalago niya. Anya, Pagkawan unsa man. pero nag-effort ko nga mga mumalik. Ganyan ko, Ayaw Jiri. ka. Nagkami sa spindan. Ay, Jun, lain na ni mo, Jun. Ay, kapalo, kaya siya nga, naikugmong pag-ayo ni mo. Napakay klase ka ron. Jun, ay, kung, ato ni nga, misteriyahan. Wala na ang istorya, chauffeur sa mong pagbiya. Kung susama nga imor po kong gibiyaan mo, ipasakitan. Ani kita ini dia, pasal pembiyaan dai, biyaan pa dai ko ni mo sa dayon ani, lain na ba dai. Kapalo baka nga nag-effort ko kanini dili para makita lang anak ko. Anak Yes, ko lang. problema na natin mo, dinala ko na problema. Ang gakos kasi mabatiin. Ay, paginan na ko. Ay, kung biyai ba? Ay, kung biyai. Realize na ko, lalaki akong gusto dili papahay sama ni mo. Sakita ni mo kung manulti ko. Dayot, paginan na. Tiyak ka na. Sige lang. Nanakaw na ka rin mo. Mo-training kung sikyo. Kantay ka, kusod ka ko. Pasikyo ka rin ko, ani. Pasaylo ako. Judilet! Sabot yung ipaminos ka na. Judilet! Ay, Judilet! Sa kuno. Oh, mataw Davao pa. Mag-usap ka Davao, bayada ka. Pa-training ko, gitawagan ko sa kong amigo sa akong amigo po pa si Jerry Biligas. Training mo na ko sikyo daw. Ang ano magsikyo ka? Yung niyag, muna na magkagdakong lawas. Pagkanon mo ko, trainingon mo ko ito niya pa. Kuya, kay kung mga armas ito, kay mga high powers kayo pa.
Kanan imong ilok, may tawasi, kay high power kayo. Ayaw ko pag na ba, may susuporta ka sa kuwang man, magustuhan nga. Ah, sige, hala, pagpuyo dito sa Davao, ha, yung paglangas dito. Puyo, lagi ko dito ha, kay trainingon ko dito na ko ibutas na ko kay mula, mura na ko ko dito, martial ko na ko dito pa. Ah, sige, ato akin Ano na. ako katong easy, atong easy 47, na pa, kanang easy 47, no, kanang Iki na, iki. Iki dito day, Magbara sa tawag ninyo, Marshal. martial, Kaya pagitaan na lang pa ni Munguyo ang si Marshal sa Bulipad. Katong upaw nga pangal. Ay, kigumilaw na ko, hindi na nangumusta ka. Sige pa. No, señor. Attention! Dili sa akong security agency, dili ko gusto mga luya! Ikaw, Sir, yes sir. pwede. Ikaw sir. Sir, Beligas. Ay, bundak na upangan. Jiriboy lang, Jiboy. Jiriboy. Yes sir. Ikaw, gibo ko kay pareha mong daw, mura mong that's my tumboy. Sir, nagalba kong mga kailan mga pulis sir. Sir, sir. Uy, labot. Kay. Uy, labot. Sir, yes sir. My name is Tuyek. Ballot paper 1. Paminaw. Kasi, baro 2. Ikaw, Judilyn. I-assign ka sa kamol. Sabot ka. Sir, yes sir. I don't want lousy. Understood? Sir, yes sir. That's good. Kasam to kong purong dali. Abunin ako motor di ha. Mainitan ganina. Ibulag po ito kasi init. Twix? Sir, apa sir? Nagsapal na sir. Kana. Get ready. Saan Twix. nga? Ang trumpet. Twix. Ang trumpet. Sir, Ada. Uy! Ang buhay. Ayun. Sir. That's good. Sir, nako'y pangonsultan mo sir na makukuha na gusto ng babae sir. Mulis ako dito mga sir. Junilin, dili ko gusto magluya-luya ng mga sikyo diri sa Sir, kuwan. nasa ka muna dito sa kanya. Kaya gusto ko na kayo balikan sir. Kabalo ba ka diri sa akong football security agency? Dali na ka football nun diri. Kita, Sir, ubahin ako naman sir. Paulian ako sir. sige, tugtan di ka muli bisa lang adlaw. Balik ka dahil Raman sa ako ni motor sir. Para dali ako kabalik sir. Sige, tanaw na tug di ka mong nga sa gasolina na. Sige, Sir, nga. pero ugma mo balik ka. ha? Naman ka ni Igual sir. Naman kay credit card sa mga gasoline station sir. So, ipatulta naman na sir. Apan, sa reduction lang sir ba? Ang hiram na kag motor mo, mga pagkapagtubagago ni mong naong. Lakaw na! Sir, Lakaw na! Sir! Sir! Unsa? Muna tinuod. Wala na si Judilyn diri. Pudong pagtarong niya pudong. Ha? Kita ka niya kung kita ka niya kita. Ang piliapan ka. Agay. Kamalo ba ka nag-trading o sikyo dito sa Davao, ha? Oo, na kay kong bitsida. Nag-enjoy ka naman girl. Ha? Ngayon, tinood na yung istorya. Ngayong summer.
Tinood lagi, katulang summer nilakaw ni sa diri. Sa minyo na siya. No. Delhi. Delhi. Sakit ka, Idolanday. Gawa na ko ikita si Judeline. Di ko mutuungan na minyo na siya. Ginapalikay lang siya sa kuha. Para kanimo, Judeline, kung aha magkakaroon, kanunay ko nag-ampo na okay ug malipayon ka. Ni katiting kay wagyub ko nagbago. Labi na akong paghigugma nga na kanimo. Judeline, mahal gihapon ti ka sobra hangtod karon. Kung magpabiling ko single, alang kanimo. Ug hangtod makit-an ti ka pagbalik. Hangtod din hinalang. Ug dagang salamat. Palihog ko patukar sa amo ang team song na ikaw ang iibigin. Ang inyong suwat magtatampo. Chaffer, kanto mayo.